Infinix Zero Ultra, ang flagship o ang pinakamagandang phone ng Infinix na may 200 megapixel camera, MediaTek Dimensity 920 5G, 120Hz curved AMOLED display, at 180 watts. Yes, 180 watts na charging speed. So eto na, yung pinakamabilis mag-charge sa lahat ng phones na available sa market natin ngayon. Okay, so pakita ko lang muna sa inyo saglit yung laman ng box. Kumpleto pa rin tayo dito. Andyan yung X-Gold nila, may free screen protector na para sa akin dapat pre-applied na, may warranty card, SIM ejector tool, NFT code dahil meron tayong chance na manalo ng NFT dito, headphone jack to Type-C adapter, Type-C to Type-C cable, at syempre hindi rin pwedeng mawala yung 180 watt charger natin. Ito na yung Infinix Zero Ultra at nung unang hawak ko dito, napa-wow kaagad ako. Hindi ko kasi inasahan yung ganitong ka-premium na design. Curved 3D textured glass yung likod. Star Trails yung ginawang design ng Infinix dyan na usong-uso sa mga gamers ngayon. Ang gandang pattern yan para sa akin tapos embossed na nga rin pala. So ramdam din sa palad yan kaya hindi lang siya premium tignan. Premium din talagang hawakan. May green accent yung power button, Infinix branding sa taas at yes, plastic yung frame na sobrang understandable naman for the price. Available din to in black or yung tinatawag nilang Genesis Noir. Parang combination naman yon ng glass and leather, so mukhang premium din at talagang level up yung design, build at overall feels nitong Infinix Zero Ultra kumpara sa mga dating phones nila. At maganda rin for gaming. Naglaro ako ng Mobile Legends at swabe naman. Very minimal lang yung frame drops at hindi pa nga lang kompleto yung graphic settings sa ngayon, so mag-aantay-antay pa rin tayo ng mga updates.